Sa ibang balita, San Carlos Police nagpaalala ng karagdagang pag-iingat sa papalapit na holiday season. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Joanna Tifera. 104.7 IFM Report! Nagpaalala ang San Carlos City Police sa publiko na magdoble ingat ngayong papalapit ang holiday season sa pagsisimula ng buwan ng Disyembre. Ayon kay San Carlos Police Chief Deputy Police Major Ramsey Ganaban, dapat maging mas maingat ang mga mamamayan lalo na sa mga matataong lugar. And reminder po ulit na holidays are approaching, so marami na naman po uuwi dito po sa atin, lalong-lalo na po dito sa Pangasinan. So asahan po natin yung malaking dagsa ng trapiko. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng maayos na pagmamaneho at pagiging alerto ng mga motorista dahil posibleng maging mas mabigat ang daloy ng trapiko sa panahon ng Kapaskuhan. Inihahanda na rin ng pulisya ang kanilang operational plans para sa police visibility, checkpoints at pagsasaayos ng trapiko. And very prepared naman po kami, always in coordination with our LGU, at meron na po kami mga plano para po sa operational plans para po sa mga police visibilities, checkpoints, yung mga pag-traffic po natin together with our POSO, siyempre mga force multipliers. Nakikipag-ugnayan na umano ang San Carlos Police Station sa lokal na pamahalaan upang matiyak ang seguridad at kaayusan sa mga darating na aktibidad sa lungsod. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.